Mga katanungan, nais mo bang paglingkuran ka ng tama ng ating pamahalaan? Alam mo rin ba kung ano ang mga dapat na mga serbisyo na ibibigay ng ating pamahalaan at ng mga namumuno rito? Sa isang banda, natanong mo na rin ba ang sarili mo kung paano ka makapaglingkod, katuwang ng pamahalaan bilang isang tapat na mamamayang Pilipino? Lahat tayo nagtatanong kung ano ba ang ginagawa ng pamahalaan para sa ating mga mamamayan. Iyan ang mga katanungan na palagi nating itinatanong dahil gusto nating makatanggap ng sapat at tamang serbisyo mula sa mga ahensya ng ating gobyerno. Pero ang tanong, alam mo ba kung ano ang mga serbisyo at kilala mo ba ang mga public servants na namumuno rito? Kaya sa programa natin ngayon, sa All the King's Men, makakasama natin at matutunghayan, makakausap ang isa sa mga public servants na itinalaga ng ating Diyos na manguna at gawin ang kanyang makakaya para maibsan ang mga kakailanganin at yung mga skills ng ating mga kababayan. Kapag pinag-uusapan ang ahensyang ito, naalala ko nung ako ay medyo kabataan pa, na pumasok din ako sa isa sa kanilang mga trainings. At maya-maya ay i-explain niya ng ating guest. Pero kapag pinag-uusapan din ang department na ito, hindi mawawala sa akin na bumalik sa Biblia sapagkat merong nasasabi sa Biblia sa ikalawang Timoteo 2:15. Si Timoteo ay isang kabataan. At ito ang kanyang nabanggit. At sinabi rito, 2 Timothy 2:15, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Kaya kung titignan mo rin, sa bawat isa sa atin, kinakailangan natin maging excellent sa ating mga ginagawa or may matutunan man lang ng mga skills para makatulong din ito sa ating pamumuhay at mapaganda ang ating mga buhay. Kung meron kayong mga katanungan, meron din kayong mga suhestyon, ay huwag niyo pong atubaliing na bisitahin ang aming mga contact information na makikita niyo dyan sa inyong mga TV screens. TESDA is the Technical Education and Skills Development Authority of the Philippines, the country's leading government agency for the development of the Filipino workforce with world-class competence and positive work values. Since its inception in 1994, TESDA has been a key driving force in the creation of relevant, accessible, and high-quality technical education and skills development of top-notch Filipino middle-level manpower that is aligned with the Philippine economic development goals. The main job of TESDA is to give everyone skills. We are making our skills training program inclusive because ito po ang gusto ng ating mahal na Pangulo na si President Duterte. We have been producing and we continue to produce world-class technologists, technicians, and skilled workers. We are empowering our out-of-school youth, the women, the indigenous people, the drug dependents, and those who have not been given the opportunity
to contribute to national development. We are also harnessing our technical skills and development programs to ensure workforce job readiness. TESDA has paved the path for a stronger and dynamic technical vocational education and training system in the country, also known as TVET. The system is created to provide qualified workers to the economy in response to current and future labor market demands for skilled manpower. TESDA, through the public and private TVET institutions, hones adaptable and flexible workers who can easily adjust to changing work structures and technologies. As these highly trained and qualified technicians are continuously introduced into the labor force, they directly influence the economy by fueling industry growth. The Philippine Qualifications Framework, the national policy that describes the levels of educational qualifications in the country, places TVET in between basic and higher education. Thus, the Philippine education system, technical vocational education and training, is implemented in both the secondary and tertiary levels. Through its strategic directions, policies, and programs, TESDA continues to elevate the skill set standards of Filipino workers, making them one, if not the most sought-after, employees across the globe. These success stories would not have been possible without TESDA's continuing efforts to upgrade its own fleet of trainers, administrators, supervisors, and non-teaching personnel. Welcome muli. Kasama po natin ngayon ako'y nagagalak sapagkat ang ahensya ng pamahalaan na nire-represent ng ating mga guests ngayon ay isa sa napaka-importante para sa akin. Naalala ko nung ako ay maliit pa ay umattend din ako sa isang programa nila, katulad ng nabanggit ko sa inyo kanina. Ngayon nais kong introduce ang pinadalang representative at magbibigay sa atin ng information patungkol dito sa Technical Education and Skills Development Authority o ang pagkakaalam natin ay TESDA. Siya po ang Deputy Director General for Policies and Planning at ang ating panauhin ngayon ay nagmula ito sa rank and file na sa katagalan niya sa serbisyo ay talaga siya binayayaan ng Diyos na dumating sa punto ng kanyang pagseserbisyo sa ikalawa sa mga matataas na namumuno sa agency na ito. Ang ating panauhin ngayon ay walang iba kundi si Deputy Director General Rosana A. Urdaneta. She holds the rank of an undersecretary of this agency. Maraming salamat po. Thank you, Pastor June, also for the opportunity of promoting the Technical Education and Skills Development Authority. Yeah, maraming salamat din po sa inyong pagpapaunlak. At kasama po natin ngayon ang matagal na rin po natin, isang ating kapatid na pinaglilingkuran ang field ng education sa private at sa public, and for many decades he has been a pillar of education in our field in our denomination also. And he is the founder and president of Essential Schools na merong 8 campuses diyan banda sa may northern Philippines. Siya rin po ay kinatawan ng Executive Committee ng North Philippine Union Conference. And I'm referring to our brother Javier Garde. Maraming salamat po, Brother Javier, sa pagpunta rito. Maraming salamat din, Pastor, for inviting us here and giving us the chance to share what God gave us in order to serve our people. Okay, thank you very much. Ngayon,
nabanggit ko nga kanina, no, nag-umpisa si Undersecretary with an NMYC. Ano nga itong NMYC? Yun po ang National Manpower and Youth Council. Medyo familiar ako niyan. Alam mo, kinuha ko dati. Building wiring. Building that's wiring. good. Oo. High school pa lang kami, tinuruan na kami magkabit ng mga wires ng mga buildings sa kuryente yan. Doon ako nag-umpisa. At napakagandang experience yun. Nung kapanahon na namin, napakarami. Na kasama ko pag summer, yung mga kabataan, pumupunta ron, nag-aaral kami. Yung kapatid ko sa automotive, siya. Oo. So, ngayon TESDA na. Can you help us and our viewers understand the history and development of TESDA and the structures? Nung mga 90s, nagkaroon po ng pag-aaral on the mismatch ng supply at demand. It is a long-standing challenge and issue sa education, di ba? So, nung time na yon, sila Senator Angara and the rest of those that have composed the Education Committee, na yung dating mga agencies na papatungo sa technical vocational education, kailangan po na pagsamasamahin. Kaya po yung function ng BTVE or yung Bureau of Technical Vocational Education ng DepEd at ang NMYC at ang function po ng apprenticeship sa Department of Labor and Employment, pinagsama po yon at ginawang TESDA. Okay. So doon din po yung time na sinasabi na trinay-focalize. Ibig sabihin, pinaghiwa-hiwalay po kaming mga education agencies. So DepEd will take care of basic and primary education. TESDA is sa middle level po. Okay. Middle level manpower or skilled workers. Mas madali po kasi na maintindihan yung mga middle level skilled workers. Pero post-secondary po kami. And then the higher education, which is sa Commission on Higher Education. Sa CHED naman. Okay, So it became TESDA and RA 7796 po yung batas na nagsulong na maging authority ang National Manpower and Youth Council at Bureau of Technical Vocational Education at maging TESDA. Okay. So ito ba ay considered na isang formal education din? Kasi noon parating tinatawag pag non-formal, yun ang nire-relate sa TechVoc, di ba? But it is formal in the sense that meron din ho kaming institutions, we have schools, we have curriculum, we have, kasi parang ang formal at non-formal na lang po ngayon is our mode of implementing our programs. Okay. So, when you call, kasi sa ibang bansa nga po, when they call, ang TechVoc po, college ang tawag nila . So, basically po, it's formal, it can be non-formal, and it can also be informal. Yung form po of teaching and methodology. So, Brother Javier, ikaw ay nagpapatakbo ng mga paaralan. Ano ba mga levels ng schools, ng educational system ang iyong na-organize? Yeah, ito po ay basic ed din, katulad ng nasabi ni Yusek, from preschool to senior high school. At ito po ay napapabilang nga doon sa, let's say, formal education. Pero nabanggit ni Yusek, ako naka-attend ng second Trifocal Education Summit, na yun nga, natutuwa din ako na malinawang mabuti at makasama din si Yusek sa napakagandang advokasya niya sa sambayan ng Pilipino. Ang pagbibigay ng karunungan sa larangan ng paggawa, no? Pagiging useful. So, ang sa amin, Pastor, ay basic ed. Ito yung preschool to senior high school. Ngayon po, Yusek, dahil dyan, napakarami ngayong mga primary education. Pagkatapos nila ng secondary, tumatalon agad sila sa tertiary. So, from DepEd to CHED. Ano po ba ang mga ginagawa ngayon ng mga ng TESDA para mahikayat naman ito at
ang mga kabataan natin na mag-try talaga ng mga technical vocational skills and trainings na bago muna sila pumunta or sa tertiary. Sino-sino ba itong mga kabataang ito na inyong nahihikayat para mag-undertake ng ganito mga? Naku, napakahirap po na tanong yan actually. Na hanggang ngayon talagang yan ho ang isa sa mga challenges hanggang ngayon ng Technical Education and Skills Development Authority. Kasi ang tingin noon ho, na-remember niyo po ba na meron noong National College Entrance Exam. Hindi ko alam kung Yes. nakasama ka na dun sa generation na gumawa na merong NCEE. Ang tingin po ng mga magulang noon, pag bumagsak ka sa NCEE, hindi ka magaling. So, ayoko pong gamitin yung word na bobo. Pero, ang tingin, sige, mag-vocational ka na lang. So, parati pong may lang. Kahit na po ini-introduce natin sa pag-uusap natin sa pang-araw-araw, parating pag tinanong mo ang isang bata, ano ang trabaho ng iyong magulang, sasabihin niyo po is mekaniko lang po ang aking magulang. So, yan po yung namin yan po yung greatest challenge namin sa promotion ng technical vocational education. Pero siguro ho, ang environment ngayon ang nagdikta na talagang this is the time for TVET to shine actually at mag-shine siya dahil sinabatas na din po yung Philippine Qualifications Framework na nagsasaad po doon na talagang ang ma-delineate kung ano po ang basic education, ang middle level education at ang tertiary ang higher education. So pag binanggit po ang tertiary, ibig sabihin po niyan ang TESDA at ang higher education. Oh, okay. So kasi po madami po ang nalilito pag sinabing tertiary education, akala lang po ang mga programa ng Commission on Higher Education. So pag tertiary po, kasama po ang programa ng TESDA. Panghihikayat din po, maganda na ring indikasyon ngayon ang sa 1 milyon po na nag-enroll nung isang taon, 30% po dyan ang nag-enroll sa TVL track. Ibig sabihin po nun, yung pagpapahalaga na ngayon ng mga magulang sa technical vocational education. Kasi siguro po, ang pinakamagandang indikasyon ngayon is that yun ang requirement ng industriya. Hindi na po, sa ibang bansa po, hindi na sila nagre-require na college graduate ang mga papasok sa kanilang mga empleyo. Katulad po ng Google, IBM, kahit na po high school graduate at may tech voc ka na skills or competencies, yun po ang kinukuha nila ngayon para makapag-ano sila sa animation, sa Internet of Things na tinatawag sa Fourth Industrial Revolution. Yung mismo pong panahon ang nagdikta na para sa pagpapahalaga sa tech voc, pagpapahalaga sa dignidad ng labor, dignity of labor. At halos lahat po ng mga kumpanya ngayon, makikita nyo, ang mga requirement nila is more on technician and technologists. So, napakinggan ko kanina yung sinabi nyo, technical, yung track, excuse me. TVL po? TVL. Technical vocational. Yan ba ay kasama ba yun, Brother Javier, doon sa senior high school? Di ba may mga tracks din yun? Yes, Pastor. Isa ba yun sa mga... Yes, Pastor. So, paano ginagawa yun? Kumbaga siya ay isa doon sa 4 na kurso sa senior high school. Education, arts, sports, at saka itong technical vocational, TBL. So, yung mga ganun po ba ay hinihingian nyo rin ng accreditation sa TESDA? Yung track na on technical vocation? Opo. Pagka po nag-offer tayo ng mga ganung kurso, meron din silang binibigay sa ating certifications na you will be allowed to offer yung ganung services, pero dadaan pa rin, Pastor, sa evaluation nila. Evaluation. Katulad po, ano po may mga na-offer na mga vocational courses na sinasama nila ngayon sa ating mga senior high school? Sa mga senior high school po, meron silang mga sa
cookery, meron din po sa electronics, sa automotive. Halos lahat po nung mga ginagawa din ng TESDA. Kasi gusto ko pong ipaliwanag sa mga mamamayan natin. Ang TESDA po, kasi parati ho pag TESDA, akala ng mga tao training center. Okay? Ang TESDA po ay isang authority na kami po ang nagde-develop ng mga training regulations. So, ibig sabihin po, yung mga ginagamit po sa TVL track ng DepEd, ay galing po sa masusing pag-aaral ng industriya at ng TESDA para makagawa po kami ng mga training regulations, makagawa ng curriculum, at ma-assess at certify. Kasi yun po ang pinaka-authority role ng TESDA. Gumawa ng pulisiya para sa TechVoc track or TVL track, gumawa ng mga training regulations at curriculum, at mag-assess po at certify. Kumbaga sa PRC, yung Professional Regulations Commission, kami naman po ang nagsa-certify sa skilled workers. So yun po ang TESDA, yun po ang kabuuan ng TESDA, hindi lang po kami training. In fact, ang kino-consider po nga namin na expand or pagpapalawig ng capacity namin, yung ginagawa po ng DepEd sa TVL track. So, yung pong yun, buong yun po ang tinatawag na TVET sector or TVET family, isang pamilya. Pero gusto ko pang ibahagi kasi sinasabi na bakit ba meron na dun sa DepEd, meron pa sa TESDA. Nakikita kasi po nila ang TESDA na parang training center lang. In fact, sana po, yung gusto namin maibahagi ngayon is that yung authority role namin is on the assessment and certification of skills and competencies of a person. So, does that follow na bago ito in-adapt ng DepEd, there was already a top-level talk between TESDA and the DepEd to really form part of the educational system, itong vocational? Nung talagang sinabatas ang K-12, talagang masusing pag-uusap na po ang nangyari. Kasi ano po ito kailangan nating gawin kasi kailangan po na makipag-compete tayo sa international standards. Hindi po naman nagising isang umaga ang mga nasa gobyerno at biglang naisip na lang po namin na, teka, mag-K-12 tayo. Dagdagan na lang natin. Opo, dagdagan natin. Hindi ho, ano na to kasi nakikita nyo na nga po na madali na lang ngayon makausap kahit kamag-anak mo sa ibang bansa, di ba? Ibig sabihin po, the world is getting flatter. So may tinatawag na rin po na global citizenship, hindi na Filipino, hindi na Amerikano ang Lumitang tawag. mundo So ganun din po yun na pagkailangan natin ng mobility, ang tawag po doon is learners mobility. Kailangan po natin na yung standard po natin dito ay naka-reference din po sa standard sa international. So, hindi na po tumatanggap kasi ngayon din sa ibang bansa. Pag nakita po na galing ka sa Pilipinas at nakita nila na hindi pa tayo K-12, hindi ho nila tatanggapin yun. Kailangan mag-aral ka uli. Ngayon hong K-12 tayo at talagang nakaspecify na po ang Philippine Qualifications Framework. Nakasaad doon ang mga descriptors kung ano po yung mga competencies na kailangan. So, hindi na po mahirap na sabihin na ang Pilipino pag pumunta sa ibang bansa ay hindi responding to the standards of the international. So, talagang nakaka-respond na po tayo. So, Yusek Rose, umakyat tayo sa international level. How are we in comparison? Or sabihin na lang natin, how are they already? How long have they responded already to this technical development? At how close are we to them? Ayoko sabihin how far we are. Sa ASEAN muna, sa ASEAN. Sa ASEAN po, let me tell you this thing kasi ayoko ho na siguro po
hahatiin ko yung aspeto ng aking response sa tanong niyo, sige po. Pastor. Alam naman po natin na kaya po maunlad ang mga ibang bansa dahil po sa kakayahan nila at siguro po yung diin na binibigay nila sa technical education at skills development. Kasi po iniisip nila na ang industriya nila should be manned by people who has the competencies. When we say competencies, knowledge, skills, attitude po. So, talagang binigyan diin po nila yan. Matagal na panahon. Tayo po, hindi naman tayo nalalayo sa technical vocational education. In fact, alam nyo po ba na 2 lang bansa ang sa ASEAN ang may kakayahan na talagang mag-develop ng assessment packages at tools. Yan po ang Malaysia at Pilipinas. Oh, really? Okay? Wow. So, yan po ang pinagmamalaki namin sa TESDA. Minsan pa nga ho, nakakatuwa naman na i-share din sa inyo, hindi ho, sa TechVoc world po, mas kilala nila ang TESDA kesa Philippines. So, sasabihin, are you from TESDA? No, we're from Philippines. From TESDA, something like that. So, nakakatuwa po na isipin na may mga headways na po tayong nagawa sa larangan po ng TechVoc. Ang madami pong nanggaling sa TESDA ang kinuha na po ng mga consultants ng international organization. Yung dati po namin Director General ng TESDA, siya po ang nagsimula ng TechVoc sa Vietnam. Yung mga ganun po na kaya sabi ko sa'yo, gusto ko pong i-address yung question mo sa 2 bagay. Kaya lang po, meron din po na isang kailangan kaming i-promote. Kasi po sa pag tiningnan mo ang budget ng TESDA, i-compare mo sa ibang education branches, medyo mas mababa po kami. Kung ngayon po, tumataas ang budget namin dahil sa scholarship namin. Okay. Pero ang hinihingi po namin ngayon is ayuda talaga on the procurement of mga learning systems, simulators. Kasi po yun na ang ginagamit ngayon ng mga ibang bansa. Hindi na po sila gumagamit ng mga equipment. Oh. Ibig sabihin po, pag refrigeration and air conditioning, bumibili ho tayo ng refrigerator at aircon. Hindi na ho ganon kasi may mga learning systems na po. Meron ng tinatawag. So, hindi na yung actual talagang... Hindi na, simulators na ho ang na ginagawa. So that, makakatipid ka hindi yung na lang, tapos computerized na siya, so you could do blended learning. Pag nakalagay po ang software sa mga iPad o computer ng mga bata, lalo na dun sa mga regions like National Capital Region, Calabar Zone, Cebu, for that matter, na hindi naman po gaano ang connectivity issue. Yes. Pwede na pong maging learning system, pwede na pong gamitin din po ito sa bahay. So, magbibigay na lang po ng assignment ang teacher. So parang then, after that, homeschooling. Opo. So, it also saves you from coming up with structures. Yung mga eskwela, yung mga training centers. So, investment po, yun po ang gusto naming mahinging ayuda talaga, yung investment on learning systems and simulators. So, bago mo ituloy yan, Yusek Rose, sa tingin mo, hindi ko alam kung ngayon mo lang narinig yung development na gustong i-introduce ng TESDA. Pero sa inyo, Sir Javier, how would you respond to that? Kapag ganyan na ang mga requirements ngayon or ang mga updates na ibinibigay ng TESDA, kaya bang habulin yan ng mga simple educational entrepreneurs na katulad ninyo? Actually po, I could say that was really a brilliant idea to facilitate everything for the progress. Diba, Yusek? Totoo po na ang curriculum ng K-12 ay nakita kong higit pang maganda ngayon dahil dun sa pag-support nga sa promotion nitong skills school. Kaya siguro nga nalagay siya dun sa senior high school at it is also really good.
Ang aming for 2 years we've been operating and we've been having this grade 11 and grade 12. At nakita ko, Yusek, marami na rin na talagang nagustuhan ang textbook kasi nga yung ang environment, sabi ni Yusek, na nagbigay na ng hudyat for the TESDA to shine. Dahil they generate works, they generate income, those people who've been trained in these skills. So nakikita ko, and it is also, Pastor, biblical. Because the development of your skills is your first duty to God and to men. Because once you've been developed, you will become blessing to all. Pero and ito, happy to note na, ito na pala, mas kilala pa ang TESDA kaysa sa Philippines. I like that particular. Pero ito yung tanong ko. Kasi di ba meron kayong yung PAYAC, yung scholarship subsidy. Nabanggit ninyo kanina, Yusek Rose, na meron din kayong subsidy for textbook. Ito ba ay na-forward din sa mga senior high school na sa mga institution na gano'n, lalo na sa mga private? Meron po kaming Training for Work Scholarship Program sa TESDA. Meron din po kaming STEP for community-based programs. And then, madami po kaming scholarship ngayon eh. At yung pong nilagdaan din po na batas ng ating Pangulo, yung Unified Access to Quality Tertiary Education Act o UWACTEA. So, yun po yung free education sa mga TESDA institutions, SUCs, at local government units na run na training centers. So ito po yung isa para ma-address yung issue of accessibility. Kasi minsan sinasabi po kaya hindi kami makapag-aral kasi po wala kaming pera na pantustos. Kung mag-e-enroll naman po, mamaya absent na kasi wala pong pamasahe. So, exactly. Ito pong UWACTEA ngayon ang nagbibigay even ng allowances po para matapos, ma-ensure na matapos po ng isang bata ang kanyang pag-aaral. So nabanggit niyo po yung SUC, State, University, and colleges. So ibig sabihin, ang TESDA, nagbubuhos ng funds doon para magkaroon ng scholars? If they have vocational programs or technical vocational courses registered to TESDA, then we will provide. And there are also LGUs who offer it? Opo, nagbibigay madami kayo ng pong funds? LGU-run training centers. Kasi po dun sa batas namin, sa RA 7796, in fact, gusto na namin i-devolve sa local government units ang training function, role. Kasi po, pag authority ka na, kaya nga yung sinasabi ko, sana maalis na sa minds ng mga tao na ang TESDA training center. lang. Pag authority ka na po, yun na nga po, ginagawa mo mga polisiya na at development aspect. So, we would like the local government units to come up and establish training centers para ma-devolve na rin po namin yung mga trainings. So, Yusek Rose, since kayo ang Undersecretary for Programs and Policies, nakita nyo ba na yung katulad nilang mga private schools, pwede mag-tap into that fund with the local government? Or talagang for local government, hindi yun ine-extend? They can po, because there's another scholarship program that we have, which is called Training for Work Scholarship Program. And that one is, pwede pong ang private institutions doon. Meron kang gustong itanong kayo? Yeah, Pastor, ngayon po namin lubosang nakikilala na nga ang TESDA. Siguro kinakailangan talaga, huwag ka mag-alala, yung pangarap nyong mawala yung ganong kaisipan, patungo na doon kasi pasikat na talaga ang TESDA. At ang napakaganda po sa mindset ng mga bata ngayon, millennials lalo na, gusto nila agad magtrabaho, gusto nila matapos, ayaw na nila ng mahabang aral. Kaya yung pangarap ni Yusek, malapit na niyang maabot. 4 years, 5 years. At maganda din kung magkakaroon talaga ng mga training centers na rin na sila ang mag-guide, mapapacilitate at mapapalawak yung pero itong tanong ko sa iyo, yes, Pastor. being a private entrepreneur, educational entrepreneur,
mahirap ba? Ayan, dito naman si Yusek, mahirap ba mag-apply ng mga ganyan sa bigyan ng accreditation ng TESDA? Tagal ka na sa iyong ano eh. Yung tanong ni Pastor ay meron po akong laging binibitiwang salita maging sa mga parents, student, teachers, workers, brethren in the church. Madali lang ang lahat, Pastor. Yusek, madali lang. Madali lang dyan sa TESDA, madali lang sa CHED, sapagkat ngayon, Pastor, ay ang essential school ay nag-a-apply for tertiary level. So, madali lang din sa basic, madali ding umunlad, madaling yumaman, sabi nga, madaling, miski maligtas, madali lang. Isa lang, Yusek, ang pinakamahirap. Willingness. So, for your question, Pastor, mahirap ba yun sa TESDA? Sabi ko po, pag may willingness tayo, lalo na ngayon nakikita ko po, napaka-importante, Pastor, ng ginagampanan ng TESDA. Alam mo kung bakit? I could say na ito yung answer for corruption of the mind of the people. Bakit? Once you do something which is very, productive, inspirational, andyan all ears ka dyan, all eyes ka dyan, concentrated ka dyan. At pag occupied ang mind mo into useful thing, doon ka gagaling. No? So it is an answer for the dilemma of the general public, yung sinasabi nating idleness, yung sinasabi nating corruption ng mga mind ng bata. This useful labor initiated or programmed by TESDA is one of the answers. Kung kaya nga mismong ang mga private institution, school programmer, dapat talaga mapagtuunan nito. At magandang na i-incorporate na nga sa grade 11 and grade 12. Although, doon din sa lower level ng secondary education, meron naman na rin because of the spiral education program, Madam. So, nakikita Pero ko... bago mo ituloy, kasi parang napupunta tayo, meron din pala tayong, related ba ang livelihood sa TESDA? Yeah. Pero bago nyo po sagutin yan, magbe-break po muna tayo. Magandang usapan. Alright. Through the years, TESDA has undoubtedly become the authority in harnessing the maximum potential of the Filipino workforce. TESDA's capacity to redefine and continuously boost the lifeblood of the world-class Filipino worker is something that is deep-rooted in the organization. TESDA matters because it works. TESDA works because its structure is designed to ensure that all its directives, policies, and programs are implemented all throughout the country, with 7 executive offices, 17 regional offices, 87 provincial offices, and 122 TESDA technology institutions. TESDA is within easy reach by every Filipino who wishes to empower himself. TESDA works because it has established itself as a veritable source of high-quality workforce. TESDA sets direction, promulgates relevant standards, and implements programs geared towards a quality-assured and inclusive technical education and skills development and certification system, with quality information from meticulous data gathering and study. TVET policies and plans are formulated to serve as the blueprint for TVET implementation in the country. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating programang All the King's Men. Kasama ko po muli dito ang Deputy Director General ng TESDA na si Undersecretary Rosana Urdaneta ng Policies and Planning. Natapos tayo kanina, Yusek, na isa sa mga challenges ninyo ay yung pagtingin nila sa TESDA as a training center. Meron din na parang isa ring kaakibat dito na akala nila sa TESDA ay livelihood centers din. So,
sa tingin mo ba it makes it very difficult for you to get out of that branding as compared to ng ibang mga bansa na iba ang tingin dito? Can you cite as examples? Yes, meron kaming siguro hindi naman siya problema because I don't want to take it as a problem, but challenge Challenges. talaga that we have to build the image of Tibet in our country. Lahat naman ng Asian countries would have their children go to a 4-year. Yes. That's societal yung niyan eh. So it's Ang really lahat very gusto may difficult. bachelors. Ganun. There was even a time, di ba, sa mga probinsya natin, nung bata ako, sa bahay nga ng sa labas ng bahay, makikita mo na doon yung kung anong pamilya na may abogado, di ba, mga nurse, parang meron mga lapida doon sa, so it's very difficult. Ikaw ba, maglalagay ka ba ng, ang anak mo, mekaniko, karpintero, di ba? There is something in the mindset that of the Filipinos that we have really to change. Okay? Ang dalihon sabihin, pero difficult. But, in Singapore po, what they did was during Lee Kuan Yew's time, the former president's time, was that ginawa niya po na pinaganda niya talaga yung mga technical education schools to really compete with yung mga baccalaureate degrees. In fact, when I was asking po ang isang Singaporean, I was discussing with them the Philippine credit transfer system, about the Philippine qualifications framework. And then I was telling them, we wanted that these particular things that we have in the TechVoc track is credited to the college, to the tertiary, higher education, higher education. Sabi nila, no, we don't have that. If it's only technical education, it's only technical education. If it's higher education, it's higher education. And then I asked them, how many years would you have in technical education? Sabi niya, if the industry so requires that we have 4 years, then we will have 4 years. Oh. So isn't it not difficult because you're competing? People have the tendency to choose a higher education. And he said to me, no, but you finish higher education and you don't land a job. You finish because this is the requirement of the industry. So that's basically my dream, our dream in TESDA, the dream also of our Secretary, Jean Mamondiong. And the rest of the secretaries na nagpunta po sa TESDA, talagang they wanted really to have that particular goal for us to be able to reach that particular state in which the mindset of the Filipinos is not already discriminatory to tech folk. Right. So, nabanggit nyo kanina si Secretary Jean and all the others. Do you see that also as a mandate of the President to TESDA? And I want to see this and that. Meron ba kayong nakikita ngayon? Napaka-ano nga po yung National Technical Education and Skills Development Plan po namin is pinasa po, inapprove po ng Presidente sa Cabinet. This is the first time po na makarating sa Gabinete ang isang plano, NTSDP, we call it NTSDP, the National Technical Education and Skills Development Plan. And he is bent to come up with an order to create an interagency mechanism for the agencies. Kasi minsan po, may mga agencies na gumagawa din po ng skills training program. So he wanted it na ma-integrate and that they should follow what the NTSDP has outlined in the plan. Napaka po niya in fact, meron po siya noon na ginawa, ang unang executive order niya is to transfer TESDA to the Office of the President. Oh, really? Wow. So it's under the Cabinet Secretary now, primarily because he feels that TESDA is among the agencies that can really help
Yes. in poverty alleviation. So currently, it's under the Office, CABSEC? yeah, opo. CABSEC. Okay. It's an agency that hindi po siya talagang nagsusupervise ng operations, but it is one among those agencies that he supervised in terms of poverty alleviation. Pastor, Okay. Yeah. Yusek, may tanong ako kasi nabanggit mo kanina, magandang idea ito na malaman ng ating mga kapatid at ng ating ng televiewers natin, yung binanggit ni Yusek kanina na papunta na doon sa makikredit yung kanilang Parang skills, ladderized. yung kanilang studies, yung kanilang learnings ng technology o ng itong skills na to sa kanilang college education. So, tama ba ako, Yusek, na pwedeng ano na yon, pwede nang i-valid, maging ma-valid yung kanilang time o yung kanilang period na ginamit at units na na-earn dun sa TESDA kung sila man ay may college higher. So ganun ba yung courses. mga Yes. idea, at least yung concept? Yun nga ho, babalik ako dun sa sinabi ko kanina, napakagandang batas yun eh. Inano din po ngayon sa term ni Presidente. Madami hong pinas na batas ngayon tungkol sa education. At pinasasalamatan po namin ang Pangulo na ito ang isa sa pinaka-hinihintay namin eh. Nagkaroon na nga po kami ng Sabi ko nga, Yusek, malapit ka na tawag dun sa nito? pangarap mo. Oo. Yung importance at criticality of TechVoc has been already appreciated. Yeah. So, ang sinasabi po namin, yung Philippine Credit Transfer System, kasi yung PQF po, we wanted to have a seamless education system. Na magkaroon po ng, halimbawa, nasa TechVoc po na track, yung lalo na yung levels 4 to 5, ito po yung mga technician and technologies na mga graduates later. Then, yung mga kinuha po nila sa TechVoc, i-credit po para magkaroon na lang sila siguro mga 1 year or 2 years. Makagraduate na sila sa full-blown na baccalaureate. So, pinag-aaralan pa po namin yan. May mga pilot na po kami ngayon na So like for programa. example, technical vocational siya on automotive. Pwede siyang magkaroon ng Bachelor of Science in General Mechanics. Parang Yes. ganon. Oo. Wow. Amazing. Or even to become a mechanical engineer. Mechanical engineer. So, these are the things that we're doing right now. Yun naman pong sa baba, kasi dalawa ho yung streams eh. Yung TVL track also, yun yung gusto namin ngayon na pag-aralan in terms of mandatory assessment. Kasi ngayon, hindi pa mandatory ang assessment ng mga bata. So, which means that if there's, yung iba na nakapasa, qualified na po sila to a level 1 or level 2 in TechVoc. Kasi yun ang pinaka-importante. When they have a national certificate. Yan. NC. Yung NC1 NC. and Diyan NC2. ako pupunta. So ayan yung NC. So yung mga graduate sa inyo sa senior high school, meron pala dyan na hindi accredited or hindi does not Certified. fall or certified ng national certification. No, Pastor. Actually, I am very thankful to God and happy to tell everyone. Ang kauna-unahan po namin, Yusek, na 7 bata na nag-enroll ng cookery. Aba, may NC2, NC1 at NC2. Sila ay sa TESDA, So sa mga paano training yun? centers. Anong ginawa nyo in relation to TESDA? Bakit nabigyan sila ng NC? Meron pong mga nagte-test sa kanilang learning. Ang TESDA meron ding inaccredit na mga ano tawag doon, Yusek, yung parang Testing centers. Testing center. Assessment Assessment centers. centers. So kami ay doon dinadala estudyante namin, pinapa-assess after schooling of 2 years at natutuwa nga ako kaya nilagay ko sa brochure na essential school ang aming TBL cookery student who graduated cookery ay may hindi lang NC1, NC2 holders sila. So Yusek, can you give us an idea kung ano itong mga NC na ito? So we'll get a Yan more pong vivid national understanding. certificate, yan yung nagtetest sa isang bata kung natutuhan niya
ang mga nakuha niyang training sa TESDA or sa TVL track Senior for high that school. senior high for that matter. Sa amin po sa TESDA, lahat po ng graduates namin are mandatorily assessed. Okay. Mandatory. So, nung pong nagkaroon ng usapan ang DepEd noon at saka TESDA, hindi pa ho ganun ang pag-uusap na mandatory yung assessment. So, some can still not have the assessment or some will have the assessment. Depende po yan dun sa pag-uusap ng DepEd at saka ng TESDA at the local level. Halimbawa si Sir, he wanted his students to be certified kasi yung NC naman po, parang ano yan currency, kumbaga. Okay. Na pag pumunta ka sa industry at pinakita mo na ito, meron akong ganito. So, Certification. yan yung pwedeng sabihin Value. nila, sige, may value yan, Yes, yes. ikaw magtrabaho ka dito. So, nakita ni Sir yun, but some still do not undergo that process May mga pag-uusap na po kami na i-mandatory. Mandatory. In fact, ngayon, sa pamumuno po ni Sec Briones, gusto na niya mandatory talaga talagang Really? inaano niya yung Philippine Qualifications Framework because she is also the chair of the Philippine Qualifications Framework National Coordinating Really? Committee. So ito po, local yan. How is this recognized abroad, yung ating mga NC? Mas recognize nga po siya abroad kaysa dito sa Pilipinas. So what do if I am a Filipino? Kasi job creation nga ito. I have this. What do I do with my certification? Where do I go? How do I... May ikukwento po ako sa inyo. Sige. Meron po akong mga kaibigan na nag-aral sa Ateneo. So pumunta po sila sa Australia. Ngayon, nagme-messenger po sila na pwede bang tulungan mo kami kasi we need a national certificate from TESDA. Kasi hindi daw sila makakuha ng trabaho. So I was telling them, kahit Ateneo pa kayo, babagsak din pala kayo sa TESDA. Something, it was a joke, but ganun po reality yung today. reality So they were asking me to help them na mag-assess. Meron daw ba kaming on-site assessment abroad? Meron, pero wala pa sa Australia ngayon Ang Okay. concentration namin is sa Middle East and Middle Hong East. Kong, Singapore, where a lot of our offered the OFWs are located. So meron yun. And where are those located? If they go to their embassies and their yung mga labor attaches nila, then they could convene and then TESDA will go there to assess there. together with assessors po namin sa TESDA. So ganun siya kaano na mas requirement pa siya talaga. Even in Saudi, they really value our national So talagang certificate Middle dynamic East. ang TESDA ngayon. Talagang it's really the Opo. backbone of many of the needs. Yeah, abroad. actually kasi Pastor, 'di ba, kung titingnan natin sa research, ang top 4 na hinahanap sa isang worker aside from the number 1 of course communication. Pangalawa na yung critical thinking Yung skills na yan Yung sa paano talaga lumago, mabuhay at gumawa. Kaya talagang nakikita ko po na tama yung track na ginagawa ng ating gobyerno ngayon. Natutuwa akong malaman na ito'y nasa presidential office na rin yung sa TESDA. Siguro nga, supportahan I think natin. this is the time. It's very critical. At siguro kami, Pastor, yung pangarap ni Yusek na tutulong kami ngayon, nakikita na namin yung Kasi maganda nilang direction. Doon nga ako papunta, yung question ko in a few minutes na remaining. How can mga private educational institutions support you? And do you have any message to the Filipino people, to our viewers, to encourage them to undertake these developments that are sweeping globally? I just wanted siguro for them to ang hirap po kasi if I tell you that you shift your paradigm, it's something na hindi mo makita, but siguro a good sense of what's happening to our environment, lalo na po when we talk about the challenge. The biggest challenge is the 4th Industrial Revolution, which means to say that everything shall be automated already, and then yun nga po yung Internet of Things, robotics, papasok na And there will be a lot of
madi-displace po na trabaho Yeah. because of the automation. So, ngayon po, ang pinagkakaabalahan namin sa TESDA is really to come up with competency standards, consultation with industries, what will be the future future form of works that we will have in the next 5 to 10 years. How will that workplace look like? Opo. Karamihan dyan ay automated. So, lahat automated na. So, pag automated na, sabi ko nga, wow, in God's time, in His time really, TESDA will be very crucial agency in the realm of things, di ba? Yeah. Na hindi na talaga, wala nang pupuntahan kung hindi yun. Kaya kami, dapat talaga, we have to develop a lot of mechanisms to consult with industries, to consult with not only industries po dito, but also sa international. So, Yusek Rose, where will our countrymen find TESDA offices in the archipelago? We have provincial offices. Provincial. We have regional offices also. And It's usually they find everywhere. it in They find it usually sa mga strategic Government cities po. centers. Yes. Ay, hindi government centers kami nakalagay kasi matagal na po kaming institution na nagkaroon. In fact, we are one of those blessed institutions who own Your properties, our own properties. So, really? hindi na po kami nailipat sa mga government centers. Yun din pong iba, meron naman po na nalipat, but we are strategically located. Our provinces are there, provincial offices. Tapos po yung website namin, www.tesda.gov.ph. So, we are also espousing now, and we're trying to develop with an international partner yung online programs po namin. online. Because if we cannot really have these big structures, we offer online. Physical We have structures. 50 programs already in our online, and we have 1 million users. Really? Okay po. Opo. Tapos a good percentage of that is na nag-use po is in the Philippines. Pero ang natuwa po kami is around 10% are from the United States, Oh, really? Singapore, at saka yung Other mga OFWs po who wanted to upskill in their, ang iniisip namin pag sa gabi siguro, or sa Saturdays or Sundays, or day off po nila, then they, nakikita namin, nagre-register yung mga from Middle East, Singapore, So they can do it on their own pace and Opo, available yeah. time. Wow. So yun yung where we're trying to wonderful. expand the capacity on the online program so that we would be able to reach people na maganda naman po ang connectivity, then they should not be a contributor to the traffic problem in Metro Manila. They So, just, Sir Javier, konting words to encourage yung mga katulad mong mga nasa educational sector. Thank you, Pastor, for giving me opportunity. I really admire this particular invitation to really know the best things to come for the school administrator like me, na mabigyan natin ng pansin na isama itong particular program na ito sa academic. No? At natutuwa ako na malaman na dadating na yung punto na yon na kung ang ating mga estudyante ay merong training na ganito, makikredit sa kanilang particular courses. And another thing, yun nga, the government is funding this. At hindi naman lugi ang gobyerno doon dahil internationally recognized nga ang TESDA at yun ang need ng mga And of course, at the end of the day, we will have more kababayan natin who will have access to work, whether local or international. So, thank you very much po, Undersecretary Rose Ordaneta. Thank you, Pastor sa June. ating lahat. Brother Javier Garde. Thank you so much, Pastor. Maraming salamat po sa inyo lahat. Alam niyo, Yusek, meron din po kaming public service to public servants, and that is to pray for our public servants. Will that be okay with you? Yeah, For a very short prayer, let's bow our heads again.
Dear Heavenly Father, marami pong salamat na aming natunghayan ng isang ahensya na makakatulong sa pagpapataas ng antas ng buhay ng aming mga kababayan. Maraming salamat po, Panginoon, na tinawagan ninyo si Secretary Jean Mamunjong, ang kanyang mga undersecretaries, lalo na si Undersecretary Rose, Panginoon. Yes. Bigyan po siya ng katalinuhan, lalo Please. na sa pagpapabalangkas ng mga policies at ng mga programs ng TESDA. Tulungan niyo po sila, Panginoon. Tulungan ang kanyang pamilya, tulungan ang kanyang career. Please. Bigyan pa siya ng mga ibang opportunities na makapaglingkod ng may integrity at na may dynamism at makita ang passion niya, Panginoon, sa gawain ito, makatulong sa aming sambayanan. Maraming salamat po, Panginoon, din kay Brother Javier na patuloy ninyo siyang ginagamit upang mapalaganap ang edukasyon sa kanyang kinalalagyan. Maraming salamat po, Panginoon, sa mga biyaya na ibibigay niyo pa kay Undersecretary Rose at magkita-kita muli kami, Panginoon. Masabi namin na hindi lang kami naglingkod sa aming bayan kung hindi kami ay naglilingkod sa inyo. Yes, Lord. Maraming salamat sa pagdinig niyo sa aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Ayan po ang ating episode ngayon Yusek. with TESDA. At kami po ay natutuwa na kayo ay sumama sa amin. Muli, ako po si Chaplain June Bautista at samahan po kami ulit sa susunod dito sa ating programang All the King's Men and Women.